Cut, action. Cut na naman. Hi guys! Good noon everyone! Noon kasi 11:45. Oh my God. Oh, 11:45. Ano ba ito? Patigil-tigil bigla. Kamuntik mo bangga. Oh, come on. Isa rin yata. Oh, naku. Ano ba itong mga ito? 11:45. Naku, hindi pa ka nakaluto ng pang lunch. Ano na ito? Bibili kasi kami ng pangangailangan na naman sa pag-build ng bahay, guys. Alam nyo naman, Diyos ko, kailangan nating tapusin yung inumpisahan, pero hingi tayo ng tulong sa God na talagang bigyan tayo ng guidance at saka paintulutan tayong makatapos at matapos makaya natin. Kailangan natin yung help ng God para makaya natin ang mga dapat nating kayanin para sa pag-build ng house natin na yun nga sinira ni Odette. Ngayon ay bumabagyo dito, guys. At least na balitaan ko, nasa Facebook nakapost na ang bagyong Agaton ay humina na at pero nag-remain pa na signal number 1 ang Bohol. Pero at least tingnan nyo naman, maaraw dito sa Tagbilaran. Ang affected areas is yung bandang Bukid yata, kasi yung mga isang grupo ng workers namin ay hindi nakapasok, nag-text lang sila kasi masama raw talaga ang panahon doon sa kanila. Masama meaning may bagyo talaga, nararamdaman nila ang maulan, hangin, ganon, nagbaha, ganon. Dito, awa ng Diyos, nakita nyo, maayos, wala namang bagyo. Nakita nyo? Mainit, summer na yun. Ayan, pero summer na summer, mainit. At eto, medyo matraffic kasi noon time, siguro yung mga mag-uwian galing sa trabaho, magla-lunch break, ganon, ay medyo matraffic. So, punta tayo sa hardware, guys. Bili tayo ng, ayun, materyales na naman. Sana naman hindi pa tumaas ang presyo na naman uli. Lagi-laging tumataas ang presyo. Sana naman maawa ang mga negosyante. Yung mga pundo nilang mga kabilya ay bakit tinataasan agad? Pundo namang nang matagal nang stock dyan. Sa bagay, wala tayong pakialam dun. Negosyo nila yun. Sana... Bakit parang napapansin ko yung tarpaulin sa Bohol, Ha? Yung tarpaulin sa Bohol ba? Anong tarpaulin? Ano? Ang tarpaulin ng mga politiko rito. Bakit yung kay Bongbong maliliit lang yata ang nakapaskil, pero yung kay Leni Robredo ang lalaki ng poster, ang lalaki ng ba? Bakit gano'n? Kanya-kanyang gusto yan, kanya-kanyang option. Kung gusto nilang palakihin, pwede rin sana. Siguro, bakit pwede si Leni? Siguro yun lang ang inilagay nila para maiwasan ng gumastos ng malaki. Kasi pag malaki ang tarpaulin, mahal. So meaning, big time. Big time ang pink. Di ba ganon? Ewan ko. Nasa option naman yan. Mas ginusto nilang mas maliit ang tarpaulin nila. Pero makikita ngayon sa election kung sino ang mananalo talaga. At ito, nako, malapit ng May 9. Ayan, mahuhusgahan na. Sana naman ay walang gulo or walang kapalpakan na mangyari sa election na ito. Sana naman ay gabayan ng Panginoong Diyos, lalong-lalo na sa bilangan, lalong-lalo na yung mga balota. Sana naman ay mapunta sa maayos, ma-organize ng maayos at legit ang pagka-organize. Sana naman, sana. Crossing my fingers, sana naman. Diyos ko, ipag-pray natin dahil para sa atin itong election na ito ay para sa atin na mga Filipinos. Kung ano man ang resulta, ayun ay Wag nang magsirahan ka mo ba? sana wag nang magsari. Wala, hindi mo mapigil yan. Nandyan lang yan talaga. Yung siraan na ganyan. Ang sa akin lang, sana naman ay kung ano yung mga sinasabi nila ngayon na mga plataforma, mga promise nila sa mga tao ay maging totoo at maging talagang galing dito sa puso, isa puso nila lagi. Yon ang pangarap ko. At sana ang pangarap kong presidente ay ang mananalo. Sana ang pangarap ko ay yung asikasuhin, number 1, ang electricity, ang power. My God,
Yun ang number one problema namin ngayon dito sa Pilipinas dahil katulad ngayon, brown out na kagabi pa hanggang ngayon. Ilang araw na yan na nagba-brown out. Last week, Sunday, the whole day, 12 hours. Noong Saturday, ganun din, 12 hours. Ngayon, eto na naman, ewan ko kung ilang hours na, 24 hours na yata. At may prediction pa, mayroon ako nabasa, kung totoo yan, dyan sa Facebook, may nag-post na 3 days daw na mawawalan kami ng kuryente. Paano naman yung mga pagkain na naitambak na namin para kami makatipid, ay nag-imbak na kami ng pagkain sa ref dahil mayat maya ang taas ng presyo. Yung mga ang daming maapektuhan sa kuryente na yan. Mga naghahanap buhay, kawawang kawawa dahil walang kuryente. Ang daming naapektuhan. Sana naman ay isipin ng magiging presidente na susunod. Yan ang pakiusap ko at panalangin sa God. Ayan, yan ay para sa atin lahat. Lalo na rin sa Bohol ko naman. Lalo na sa Bohol, oo, totoo yan. Nakakaawa talaga. Di ba mayroong generator na wala mo ng generator na mapanda rin sana para Yan mo na. Politiko na ang may alam nun. Okay. So, yun lang ang sabi ko. Yun lang daw, ang haba na. Punta na tayo sa hardware. Ayan, malapit na tayo sa hardware. Punta na tayo dito sa papuntang hardware. Dito tayo sa dako, guys. Let's go. Importante maka-order tayo para bukas ng mga materyales dahil hindi may pagpatuloy yung repair natin ng bahay kung wala tayong materyales. Siyempre, logic. Nandito tayo. Dito na tayo. Okay, daming tao. Dito tayo mag-order. Wait. Here. Daming tao. Pakita ko sa inyo yung holiday schedule. Ayan. Para malaman natin. Lang kami sa resibo, hindi pa kami na kumakain. Yan, ganyan. Ganyan ang magpabuild ng bahay. Ang daming sakripisyo, guys. Galing na ako na malengke. Pumunta ako doon para isang lakad na. Bumili akong bangos para may mailuto. Iwan ko muna yung asawa ko dyan. Dahil dito ay may nakita na naman ako na bibilhin yung mais. Gusto ng mga bata. Much better yan kaysa yung kakain sila ng kung ano-ano. Punta tayo sa mais. Oy, may gulayan palang open doon. Ako, hindi ko nakita kanina. Mais ba yan or saging? Saging pala. Mais kasi sila, di ba? Saging kailangan ko din. Kailangan ko din ng prutas. Ang dami dito, Ayan. Ang lalaki ng saging. Grabe. At ang dami ditong mga gulay. Dito tayo, Dito, dami, yan lalaki. Tagpilay kilo. Ha? 50. Kahit ari doy. Ari, mas barato din, 40 kilo. 40. Agkaning tundan. 35. 35. Ini 40. 40 gyapon. Okay, sige. Avocado tagpila. Ha? Tagpila. Ay, nadaot. Saan na bigas mo, Sa Pikas. Tagal lang maghintay, guys. 30 minutes na kami dito. Tagal. Kasi ang daming pila. Ako naman, nakapamili na ako ng prutas. Bumili ako ng latundan, ng yung panglaga na saging at saka avocado, and then bumili na ako ng isda at saka hipon. Ayan, tapos. Ang ganda niya. Naman tayo sa kitchen ng bayan, guys. Paano? Walang oras sa pagluluto na. Ay, nako. Ewan, doon na lang sa hardware. Ang tagal naming naghintay. Tapos ngayon, pag nag-hardware kami, sinasabayan ko na ng pamalengke. Ayun, para ma-minimize ang time. So, mamaya, ang kulang na lang na bilhin is yung bigas na lang. Kasi hindi ako nakabili ng bigas dahil mabigat. Meron din sa palengke, kaya lang mabigat. Hindi ko mabitbit. Ito.
Yun, kaya seafoods at saka yung prutas ang binili ko. Ayan, so nandito tayo, bibili tayong McDonald's. Nakakatakot guys, may bata dyan. Kamuntik maipit ng kotseng blue. Anong ginagawa ng mga batang to? Naku, maipay. Yun pala, manghihingi. Kaya, ang nervyos ko Yung kanina. bigyan yan kasi mamiyasa sila dyan. Kamuntik maipit yung paa talaga. Kamuntik. Sayang, hindi ko nakunan ng video kanina. Ang nervyos ko. Bakit di na lang umuwi itong mga batang to? Oh my God. Natin? Hindi. Baka hindi ko makita basta saan. Iniligpit niya yung kahoy. Di ba dapat yung mga batang ganyan? Nakakatakot sa disgrasya. Kamuntik talaga kanina. Di ba dapat pagsabihan nila dito sa McDonald's na bawal dyan? Oh? Huwag nang bigyan yan para hindi mamihasa. Kawawa nga sila pero tingnan mo yan nagtatakbo. Oh my God. Large, okay rin mo? Oh, iced tea. Bakit daw hindi pwede? Iced tea ang drinks. Okay, sir. So, Ikaw. 2 order of quarter pounder, sir. Dalawa. Large meal, but for the fries, it's only medium fries Oh. and 2 large Ikaw. iced tea. Akin is Sakto, sir. Saka isang Okay. Big Mac. 1 Big Mac same lang gihapon with Oh. large iced tea. Oh. Ikaw, 2-piece chicken. 2-piece Sir? chicken. With anong drinks mo? Last din? 2-piece chicken spaghetti ah. Ato, Sir, sorry, pili ka na ako maklaro, sir. 2-piece chicken tapos ang additional spaghetti. Okay. And regarding Solo. for Big... Okay. Sir, regarding for Big Mac, sir, is it with medium fries and large iced tea also? Ano yan? Ano dahil? Ano? Regarding sa Big Mac, sir, by medium fries o large iced tea gihapon. Oo. Okay. Oh. And then additional 2-piece chicken and 1 spaghetti alone. No drink. Oo. Okay, Pero- sir. Yung 2-piece chicken, medium ang ang drinks. Medium iced tea. Oo, iced tea. Okay, sir. Okay na? Sir, I will just repeat your order. 2 quarter pounder with medium fries, large iced tea. Mm. Additional 1 Big Mac with large iced tea, also 1 medium fries. Oo. 1 spaghetti alone and 1 2-piece original medium iced tea for the drink. Oo. 889, sir. Thank you for responding. Okay. Init na, sobra. Oh, para namang walang bagyo. Signal number 1 daw dito pero anyway, Buti naman umarong kayo. Anyway, nasabi naman na humina na raw ang bagyo pero parang nakaalis na. Ayan, ang ganda na ng araw. Bibili tayo ng tinapay again for the work. Nagutang si Guard, sa sana April 14 and 16, 2022. Ayan, ay sarado sila. Okay. Para malaman ng mga customer nila. Diara, day. Diara, gamong gwapang subscriber. Diara, siya, Diara. 150, no? Pagsukli. Okay. Diara, thank you ha. Salamat. Oh. Bilangin to ya? Mamaya na. Ha? Ano na lang? Oh, sige. One, two, three, 5, 6. Doon na yung plywood. Ha? Plywood. Plywood? Dito yung butang nila dito. Dito, matama ka. Pasan? Wala namang tamaan pa ako wala. Yan. Oh. Dito, butang to. Dito. Kasi mabasa diya pag umulan. Ari na. Pag umulan, mabasa man. Diri.
Dito, yan. Pauning... Teka, pauning yan ang magpagduwal. Hawa pa may atop god, mabasa. Diyan na lang ipasandal nila, ipasantig na lang diyan. Ano? Yan. Ano na? 6. Dali naman yan, abi na pupugma pa. Hindi na, kasi pagka yung nakita nila doon, ma-record doon. Report nila kagad doon sa ano, kasi wala pang delivery man. Okay. Yaw. Na umuulan ngayon naman ang init-init. Tingnan natin tong ginagawa nila. Oh, kamo yan. Ayun, nagbuhos sila. Sinesteban. Grabe, ang init guys. Oh, grabe. Sabi nila signal number 1 pero oh, sobrang init. Grabe. Oh, Kwaresma na. Kwaresma na. Justin. Justin. Bala. Justin. Taffy. Halika dito. Nandito na naman tayo sa kingdom nila, Taffy. Kain, Taffy. Tafufung. Ayun, doon nagtapos ang video natin today. Ayan. Ganon, and then magluluto ako ng dinner. Pupunta pala tayo sa Altasita, bibili ng something, and then uwi, dinner, and then rest again. Sleep well, sleep tight, and then tomorrow will be another day for another work. My God. Buhay nga naman, Ito.
Lo. Toffee. Lo. Toffee. Lo. Anong nangyari dyan? Bella. Bella tut. Grabe, ang ganda ng bunga. Wow! Papi, first fruits of your coconut. Ang ganda ng golden na namunga. Ang cute. Daming bunga. Yay! Ang daming bunga. Very nice. Justin! Ah, daming bulbog. Anong nangyari dyan? Oh my God! Ano yun? Nagulat ako dun ah. Ano yun? Dito tayo, bibili tayo ng something. I don't know what will we buy. Yung drinks kasi, wala na naman. Walang gatas. Let's go. Para sa panday, yan. Mga mainom ng panday para sa merienda, guys. Yan ang binili namin. Let's go.